So, update lang. Grabe, ilang araw, mga 3 days, hindi ako nakapunta dito sa ating mini garden. Pero, yan na, ang lalaki na ng mga papaya natin. Kala ko dati hindi mabubuhay. Pero, kailangan nating magdamo. Kasi kumakapal na yung damo. Ito na yung forest natin na papaya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila. So yung tanlad natin na buhay naman. Yung ating grapes. Okay naman siya. And yung ating kalabasa. Nagko-crawl up na siya. So, ayan, tumubo na din yung ating isa pang onion. And yan, medyo malaki na yung ating talong dito. Ito yung ating turmeric and ginger. At ito pa rin yung ating mga sili na hanggang ngayon, hanggang bulaklak lang dahil kinakain sila ng mga langgam. Ito yung okra natin. But good news is, meron na tayong ampalaya. Ayan, may bunga na siya. Isa pa lang yata. Yung kanyang bunga. Yan. Oh, meron na naman tayo. So, meron tayong bagong pipino. Ito. Kasi, yung last time, nandito yung isa eh. Ba yun? Ito. Ayun. Yan. Yung ating isang pipino. Pero kailangan nating mag-guide yung ating pipino na mag-climb up dito. Though yung iba pumunta na dito. Tapos andito na din yung ating patola. Na din. Pero siguro normal na nagtutuyot yung ilalim. Pero kasi hindi natin napuntahan kagad dahil medyo maulan. Ayan. So, ito yung ating talong. Pati yung ating ampalaya. Tuyot sa ilalim pero malago sa ibabaw. Ayan. Tanghaling tapat dito eh. Yan, so ito ang ating mini garden update. So, maghahanap-hanap pa tayo if may iba pang bunga dito. Pero I think yung pa lang yung bunga niya. Puro flowers pa lang. So, yan ang ating mini garden. Yan na yung mga lemon at citrus natin. May kagat pero pinatay ko na yung caterpillar. Ayan, sa baba. Tsaka yung mga inayos nating halaman. Ito yung ginger natin na napakataas. Ay, ayan na siya, oh. Ito na siya, ayan. Tapos, ito, ayan. Yung ating air layering. Yung ating twisted papaya. Ito hindi ko pa magalaw, wala pang time. Yung ating papayang malaki na. Pero okay naman siya dyan. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101 para sa ating planting adventure progress. So till next time, bye-bye!